Hi everyone! Good morning and welcome to my vlog. Ayan, kakagising ko lang po guys. And sobrang thank you po ako kasi balik normal na po ang tulog ko. So, time check now, it's already 4 a.m. I mean 4:30 a.m. Kanina pa pala yung 4. So ngayon guys, ang gagawin ko po ngayon is as you can see, I have a banana here. So, sino makakahuli sa aking challenge? Well, it's mukbang banana challenge. So now, meron po tayong 10 bananas here and uubusin ko po ito within just 4 minutes. So as in 4 minutes. So itatry ko po guys kung kakayanin ko po ito. Dahil medyo matakaw po ako sa saging. So, what are you waiting for? Let's start! Lord, sana kaya ko to. As in 4 minutes lang talaga. So, timer starts now. Guys, gawin na natin 5 minutes. Baka di ko kaya ng 4 minutes. 5 minutes na lang ha. 5 minutes. 5 minutes. Dalawa. Ang hirap pa mag-ubos ng banana. Guys, dalawa na naubos ko. Tatlo. Apat. Kaya ko tubig. Ang hirap pala nito guys. Diba? Apat na lang. Anim. Ito na lang. Siguro. Dalawa na lang. Ano na lang. Ang takaw ko, no? Walo. Wala lang. Kaya na lang.
Isa na lang. Kailangan ko talaga ng tubig para makaubos. Bam! Challenge accepted. Naubos ko ang 10 bananas. And 4 stop in 4 minutes and 37 seconds. Grabe. Matulong luha ko. Ang hirap mag-banana challenge. Parang nasusuka ako, guys. Thank you po sa mga nanonood and God bless. Malaking tulong po ang banana challenge, guys. Ayan, naubos ko. 10 bananas. Chanen! Bye. So, 4 minutes and 30 seconds.